Lola, may nakita po akong box. So, nahulog ko lang po yung ballpen ko. May nakita lang po ako. Ano po naman ito, Lola? Tingin nga po. Noon kasi, may kaibigan ako na ang boyfriend ay nagdi-deliver ng tubig sa school. Pero, estudyante rin. Pumunta kami sa kantin at may nakita akong lalaki na pumukaw na atensyon ko. Bawal akong mag-boyfriend noon. Kaya naman, sa pamamagitan ng mga sulat na ipinapabot ko sa kaibigan ko, nagkakamabutihan kami at nagsimula kaming magkita-kita ng palihim. Si Rosa Jen. Kaibigan mo. Yan? Oo. Di ba boyfriend mo yun, te? Oo, te. Sinong kasama niya? Bago lang yun. Gusto mo ireto ko ta? Oo, gusto ko ta. Boys ko kasi yun. Uy, baka mali ka sa klase mo. Tayo nga, time na pala. Ay, may pinabibigay pa yung kaibigan kong si Rozan doon sa kasama mo kanina. Si Migo. Ibibigay ko. Bye-bye. Bye-bye. Siyempre, may gagawin pa tayo ah. May pinapabigay nga pala sa'yo. Yung babae kanina. Ayun ba? Tao po, Rozan. Oh, Iha, anong kailangan mo? Tita, si Rozan to. Ayain lang po sana namin siya tumambay sa bukid. Rozan, anak, tara dito. Ilarap ka ni Bernadette. Oh, Bernadette, bakit? Tatambay kami sa bukid. Sama ka? Mami, pwede ako sumama. Sila lang ba ang dalawa kasama niyo? Opo, tita. O sige, huwag kang magpapagabi. Sige, Bernadette, wait lang. Inom lang ako ng tubig. Anak, Rosan, sandali lang. Bakit po, Mami? Alam mo naman yung rule natin, di ba? Wala mo nang magbo-boyfriend hanggat hindi pa nakapagtapos ng pag-aaral. Opo, Mami, bakit po? Mabuti naman. Pinapaalalahanan lang kita, anak. Mami, hindi ko na po makakalimutan yon. Sige na po, alis na po kami. Mag-iingat kayo at huwag magpapagabi. Opo. Okay na. Tapos na. Pero saan? Hello. Nagpasulat mo kanina. Ano, nakakahiya. Sakit na ng pa ako. Dahil pala, sineres muna ako. Gusto mo alalayan kita? Wag na, okay lang. Thank you. Sus, nagkakahiyaan ka. Akin na nga yung kamay mo, Rozan. Ayan. Bernadette talaga. Hindi, wag mo na alisin. Okay lang sa akin. Ayi. Ang kulit mo talaga. Hayaan mo nga sila. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap. Doon pala no! Kumakabog na naman ang dibdib. Sa pagkabahala nadala ng daigdig.
Masayang-masaya kami ng lolo mo noon. Kaso nga lang, nalaman ng aking ina dahil sinumbong ako ng kaibigan ko na si Sarah. Maraming sinabi ang aking ina na masakit na salita sa kanya. Kaya simula noon, hindi na muli kami nagkita pa. Yung mga nilaan namin na araw ng pagkikita namin sa parke ay hindi siya sumipot. Tula na yan. Tula para kay Rogan. Di, bili muna tayo pagkain. Sige, tara. Diyan muna kayo ah. Sige. Ano yan? Tula para sa'yo. Ikaw lamang ang iniibig at iibigin. Hindi pangako, katotohanang di maitatanggi. Sa gitna ng kawalan, ikaw ang tahanan. Ipaglalaban kita, kahit ano paman. Mahal kita, di madaling sabihin, ngunit sa'yo, paulit-ulit sasambitin. Pagmamahal ko'y di magbabago, walang hanggan, di matatapos, matitinan. Hindi salita lamang, katotohanan nito, para sa'yo lamang ang pag-ibig ko. Araw-araw hanggang sa huling hininga, ikaw lamang iniibig at iibigin sinta. Mahal na mahal kita, Rosan! Mahal na mahal kita, Miko! Hello po tita, may gusto lang po akong sabihin. Di ko na po kayang itago. Si Rosan po kasi nakipagmabutihan na dun sa nagdadrive ng tubig sa school namin. Nakita ko po sila kahapon sa may bukid. Nag-aarutan parang sila na nga po eh. Ikaw ba yung nobyo ni Rosan? Opo. Tigilan mo na siya. Wala kang magiging magandang dulot sa buhay niya. Waterboy ka lang. Ikaw sumusuway ka na sa akin. Di ka na nakikinig sa akin, may karelasyon ka, no? Wala po. Sinungaling. Sinabi na sa akin lahat ni Sarah. Yung alin po. Nakarelasyon mo yung nagde-deliver ng tubigan doon sa school nyo. Pero mami, mahal ko siya. Mami, sumusobra ka na. Buong buhay ko, ikaw nagkokontrol maski pag-aaral ko, ikaw nagdedesisyon. Sumasagot ka pa? Yan ba tinuturo sa'yo ng lalaking yon? Kaya ka bang buhayin ng lalaking yon, ha? Sa susunod, huwag ka nang lalabas, ha? Di ka na pwede lumabas ng bahay. Itong batang to. Sa madilim na sulok ng aking kwarto, heto ako'y nag-iisip ng kung ano-ano. Sa isip maraming gumugulo. Tanong ko, hindi pa rin ba sapat para sa'yo? Mahal kita, hindi ko naman ipinagkakaila. Pero bakit ganyan ang iyong ipinapadama? Kala ko pa naman iba ka sa kanila, pero nauwi sa katulad ka rin pala nila. Akala ko pa namang ako'y kaya mong ipanalo. Bakit parang ngayon pa lang ako na'y susukuan mo? Ang galing mo namang maglaro. Mukhang ako'y napaikot mo. Hindi pa rin ba sapat mga ginagawa ko? Ipinagtanggol pa kita sa magulang ko pag sinasabi nilang hindi ka totoo. Pero nilagay mo na naman ako sa sitwasyong pinakaayaw ko. Umiiyak sa loob ng kwarto habang ang paligid ko'y tahimik. Tanging hikbi ko lang ang maririnig mo. Kahit di tuluyang kumalma ang karagatan, pipiliin pa rin kitang hanapin sa kailaliman. Dahil mas masakit ang tumayo na lamang. Ikaw lang ang pupunan ng bawat patlang. Panahon man ay siyang sumuko sa atin. Di hihinto at patuloy ka pa rin mamahalin.
sapagkat ikaw lamang ang siyang salarin kung bakit oras ay akin nang napapansin. Alam mo bang sa bawat oras na lumilipas, dating alaala pa rin ang nais kong ikumpas. Kahit dumating ang punto ng pagwawakas, pangalan mo ang aawitin ko ng wagas. Kahit wala ng kulay ang aking nakikita, pangako sa iyo na matatagpuan pa rin kita. Sa oras na tila walang buhay ay nananatili ka, ngayon mananatili ako upang hanapin ka. Nasaan ka na, Sinta ko? Inis na inis ako sa'yo dahil hindi ko kaya magalit sa'yo kasi nga mahal kita. Sige, saktan mo ako. Kahit ilang taon man tayo hindi nagkita, kagaya ng isinulat yung tula sa'yo, paulit-ulit kita ibigin, Sinta ko. Ayaw po palang nangyari sa buhay niyo. Eh, ano naman po kinalaman ng ballpen kung paano kayo nakita? Katulad mo, isang magaling na manunulat ang iyong lolo. Gumawa siya ng tula para ialay sa akin. At ayun ang naging dahilan para magkita kaming muli. Pwede nga kanilang to, Lola. Sige po, ipinamana ko ang ballpen na iyan sa iyo. Sana'y ingatan mo yan. Salamat. O, Eh di na ano. Kapindot ka, natagtog ka na.